Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Tsunami Punch magbabalik, alias Boy Tigas, tigasain, tigaluto, tigalaba. Aggrrrr! Tara guys, let's go. Tara guys, samahan niyo ako sa loob. Papakita natin yung mga equipment natin sa loob ng gym, mga kagamitan. So tara, pasok tayo. Dito guys, papasok pa lang, hindi na boring, may tugtog. Ito po yung reception natin. Dito po kayo magtatanong, mag-inquire about sa mga training and yung payment po. So, let's go guys. Unahin po natin yung kabilang side. Puntahan natin. Dito guys, sa mga nais matutong gumamit ng archery, so andito po yung training. Ito po yung mga kagamitan. So may mga gamit po dito na talagang pinapagamit po ng free. Kagaya nito, meron po tayong 3 pares dito na para ho sa mga gusto mag-aral nito at matuto. So pinapagamit ko itong libre. So ang payment po nito is doon na po kayo magtanong sa reception about the payment. Pinapakita ko lang po yung kung paano po gamitin ito. Ito po ang paggamit ng archery ay una, pasok mo dito and dito po. So meron po tayong target sa harap. So and then inhale and bitaw. Okay, so tumama po siya sa gitna, magtsambahan po. So doon naman po tayo sa kabilang side. Ngayon po ito. Ito naman guys, itong place na to, ito po ay para sa karate po. So karate, yoga, dito po ginagawa. Yan po. So may mga ilang ito dito nakasabit yan sa mga pwedeng sipain punching bag. So dito po yung kabilang side. So dito guys, pasok tayo guys. Ito naman guys, kung may mga kasama kayo, tulad ng driver nyo, mga bata, katulong na nag-aantay sa mga bata o mga boss nila na nag-training, pwede po sila mag-antay dito sa waiting area. So, ang purpose po talaga nito sa mga parents na nag-aantay ng kanilang mga anak or boss, amo, dyan po. So, dito po, hindi sila mabuburin. May TV po silang pwedeng panuran. And then, guys, akyat po tayo sa taas. Silipin natin ang taas. Okay, let's go. Akyat tayo. Oh guys, nandito na sa taas guys. So, papasilip natin yung mga gym equipment natin. Yung mga mahihina nila lang nag-i-inside sa likod ko. So, puntahan natin sila. Tara! Gym equipment natin dito po. So, bahala kung anong program gusto nyo gawin. Ito po, ito yung mga manlakas at hindi na lang dito. Nag-training ngayon. Sila. Mga pabato namin to. Okay guys, sa mga nagpo-crossfit, functional, and circuit training po. So ito yung place na to. Ito yung madalas natin piling gamitan ng ganong training. So nagsiset po tayo ng mga equipment dito na para sa training nila. Yun po yung mga nagsi-circuit, functional, and crossfit. And then guys, kung medyo feel natin na mainit yung loob ng gym, pwede natin buksan tong sliding window natin dito guys. Ito. So, pag binuksan natin ito guys, malanghap natin sa sariwang hangin na galing sa labas. So, mas medyo babawasan yung init. And, ito pa guys, sa mga gusto mag-cardio, meron po tayong spinning, elliptical, and treadmill po na pwedeng gamitin. Bago ho tayo mag-training, pwede ho tayo tumakbo dito, gamitin yung mga equipment na to. Pang extra cardio po yan. And then ito guys, papakita ko sa inyo yung ating MMA cage. Sa mga nagtitraining po ng MMA, andito na po. Ito yung ating cage. Okay guys, ngayon bubuksan natin ito. Ito guys, ito yung MMA guys. So diyan madalas ginagawa yung mga ground training, grappling, o kung ano naman yung
klase ng pambabalibag. Kagaya nito, pagpasok mo. Diba? So, yung foam yan guys is makapal at hindi ho kayo masasaktan kahit na anong balibag ang gawin sa inyo dyan. Wag lang ho maipit o ma-split yung kanyang kamay. So, dito naman tayo sa kabilang side guys. Dito. Ito po guys, marami kayong punching bag na nakasabit. So, lahat ng punching bag na to, maaaring magamit, sipa, suntok, pwede po. Lahat po kasi sila lahat, dong bag po sila, mahahaba. So, dito naman tayo guys, sa kabilang station nito guys. Dito naman po ginagawa yung boxing. So, boxing and Muay Thai po, dito po kami nagpapatraining. So, from start the boxing, Muay Thai stretching, dito po natin ginagawa yon sa baba. And then, after po ng stretching, sa taas po ng ring, ginagawa natin yung shadow box or yung skill technique po. And then also yung pag-mix po sa taas, ginagawa. So ngayon guys, sa mga nais pong pumunta dito at wala pang mga kagamitan o wala pang nabibiling gamit na pang sarili po, meron po tayong mga gamit itong pinapahiram. Nagaya po ng boxing gloves, hand wraps, is for free po namin pinapagamit to. So yun nga po, yung sinasabi ko, it's for free lang pong ginagamit. Huwag lang po natin iuwi guys. Kasi po, kawawa naman po yung gym. So let's go, tingnan po natin mga gamit dito guys. Ito po. So guys, ipapakita natin yung mga gloves na pinapagamit. At hindi lang po gloves, also yung shin guard pang Muay Thai, meron din po tayo dito. So, papakita ko muna sa inyo yung ating mga kagamitan na pinapagamit. Guys, ayan ito guys, itong gloves na to. And also dito po yung ibang gloves at yung loob po yung ibang equipment. So yan po guys, pinapagamit po namin yan ng free. So hindi po kaya ng ibang gym na pinaparentahan po yun yung kanilang mga gamit na ganyan. Dito po ay free lang po namin pinapagamit yan. So guys, kung sa pakiramdaman naman natin medyo mainit po ang loob ng gym, meron po tayong aircon na pwedeng buksan at para lumamig ang paligid, kaya katulad ng sinasabing sa malamig, ganun guys. So ngayon guys, puntahan natin yung locker room ng lalaki at babae po. So iikutin po natin kasi after training po, nasa ground floor po yung CR. So bababa tayo ngayon doon guys. Let's go guys, puntahan natin guys. Ito guys, medyo konting parang paikot-ikot lang siya guys, pero hindi kayo mawawala. Let's go! Yung hagdan dito guys, paikot-ikot, parang kagaya ng boyfriend mo dati, pinaikot-ikot ka lang. Ito guys, ito yung CR pang babae. So, ito yung locker room nila dito sa loob. So, as wala naman pong tao, pwede natin siyang pasukin. So, papakita po natin yung loob ng inyong makita kung certified bang okay para sa inyo. So, ito guys, bango! Talagang pambawa yung CR kasi mabango. Ito guys, meron tayong 4 na kabin dito na pinagsasyawanan natin mga client. So, ito po, dalawa dito sa kabila, yung dalawa rin dito. So, yung tubig po natin dito is hot and cold po. Para ho taga sa mga nag-training, yung iba talaga ay mas the best na pinapaligo nila is medyo yung warm, na init-init ng konti. Hindi sobrang init ha, nakakalap ng sambalat. And then dito po yung kanilang toilet room. Meron pong 1, 2, 3. Bali 3 cabinet po para sa toilet house. So, as good na po talaga siya, malinis, napakaganda. Masipag yung amin dyan dito maglinis dito. At sisilipin natin yung laki ng panglalaki. As big different naman talaga sa CR ng babae at CR ng lalaki. So, titingnan natin yung CR ng lalaki. Sisilipin natin yan. Let's go! At ngayon guys, sisilipin natin ang laki room ng lalaki.
Pasok tayo. Okay. Ito guys, maluwag, malawak. So, sa CR po ng lalaki, ito po. Andito, locker po, pwede po tabihan ng mga bag or gamit, cellphone. At yung susi naman po dito, nandoon sa reception. Hihingi lang po kami ng susi para dito sa mga locker. So, ito po yung loob. Yung loob naman po, bali isa, dalawa, tatlong cabin po para sa shower room. Hot and cold din po yung tubig. At andito lang po yung ating upuan. Pwede po akong sabihin na may mga dalawa tayo sa ring gamit na pwede ni hanger dito po. Direct na po yan. Ito na. Ito po. Buibihis yung mga client. So guys, balik tayo sa taas. So yun lang po yung mga sabi ko at samahan ako dito. Hello guys, ito guys, papakita ko lang sa inyo guys yung about sa mga payment ng training. So ito guys, papakita ko sa inyo guys Ito guys, yung ito, this is for family package po. So pamilya pong mag-intro dito. Mas cheaper po yung mabayaran nyo kung mag-aabil po kayo ng family package po. This is for only family po. Like ng mother, father, and son na mag-training po. So mas makakatipid ho kayo dito. So ito naman guys, yung isa guys, ito yung mga monthly ng training. Have unlimited training, 12 session and 10 session, and also have 8 session guys. So andyan po yung payment niya. And then guys, about the training naman guys, ito guys, meron po tayong Kyokushin Karate guys. This is my boss. Siya po yung nagtuturo ng Kyokushin Karate. And Muay Thai po, si Coach Charlie Tadina. And MMA po, sa ngayon po is also my boss, nag-training po ng MMA, si boss. And sa Jiu-Jitsu po ngayon, and grappling po, wala po tayo niya ngayon kasi gawa ng umuwi ng bansa niya yung coach natin. And sa arnis po, active po nag-training yan, si Coach John Pell. Siya po yung nag-handle ng arnis. And sa boxing po, yan po, wala pong iba, si Coach Jeff, alias Tsunami. Ako po yan nag-training. And sa kickboxing po, also my boss po yung nag-training ng kickboxing. And sa functional po, ako na rin po at si Coach Charlie nag-training ng functional. So yun lang guys. Mag-inquire na po kayo sa BMA Center. Meron po akong number na iiwan doon sa post. And guys, asahan ko po ang inyong pagdating dito guys ha. At sana makapasyal kayo dito sa gym namin. Huwag niyo kalimutan guys na mag-follow, subscribe sa my YouTube channel, Tsunami Punch po. Yun lang guys, and para sa mga malalakas na nilalang dyan, pumunta na ako kayo and Mahaba.